So, good evening. Nandito ako ngayon sa isang testing area. Papaswab na ako para at least malaman ko kung talagang positive or negative ako. So, since prening na ako ngayon, ayokong, syempre, nakakatakot na malay mo may makatabi ako dun sa screening area na may COVID talaga. So, hindi natin alam. So, para sigurado, magpa-personal protective equipment tayo. Pero, since wala akong dalang disposable na ginagamit namin sa, ginagamit sa hospital, ang ginawa ko, ito yung inner garments ko. Tapos, ngayon, scrub pants ako, yung mukhang cargo pants, maluwag siya. And then, inside it, maong na shorts. So, ang balak ko is papatungan ko to ng long sleeves na jacket. Ito yung itsura. So, hanggang leeg yan para closed. And then, pusod ako ng hair ko para at least hindi buong hair yung exposed. So, ngayon, mag N95 ako for my protection. Syempre, hindi natin alam sino yung mga kasalubong natin dun. So, to wear this, hawakan yun sa harap. Huwag yung loob kasi yung pasok sa'yo. Tapos, you wear it like that. Kailangan suot nyo yung parehas na kasi if you don't wear this, marami ako nakikita mga tao na hindi sinusuot yung pangbabang tali, no? Pag hindi kasi sinuot yung pangbaba, hindi siya selyado. Ang purpose kasi ng N95 para kailangan selyado siya. Tapos pinch nyo dito para sakto sa ilong nyo. Then ang balak ko para at least malinis yung outside ng N95 ko, patungan ko pa siya ng face mask. Yung iba kasi ginagawa sa loob yung face mask. Ako, nagkakaroon ng escape kasi yun. Pag nasa loob kasi yung face mask, may butas. So, lang dapat kasi dyan. Ang purpose ng N95, dapat selyado talaga. So, ko siya para hindi mas splatter ng ibang yung microbes ko pwede itapon. So, I can reuse the N95. Tapos, yan, magja-jacket tayo. Para ito yung kung nag-long sleeves ako para kung makatouch man ako ng table nila doon and may microbes hindi ko siya matatouch. Tapos I can easily remove this kasi hindi ko siya madadala sa bahay. And then mag-gloves din ako para hindi ako lahat to, bala ko mamaya I remove it before I leave. Before I enter the car, tanggalin ko lahat to. Okay, so balitaan ko kayo mamaya, ha? Hello, so nakabalik na ako, nasa apartment na ako ngayon. Ikukwento ko sa inyo kung ano yung naging experience ko dun sa testing site, nung Pakiramdam. And ang purpose ko sa video na to is I want to share with you yung style ng ginawa ko para at least ma-prevent yung further infection. Kasi syempre marami sa atin takot pumunta sa testing site. Kahit ang parents ko natakot na papuntahin ako. Nung sinabi ko sa kanila na magpapatest na ako, takot sila na pumunta ako dun kasi what if
I'm truly a negative one. And then, pagdating ko doon, nakahawak ako ng mga stuff na may contaminated with the virus of other patients, hindi lalo lang ako na-acquire. So, for those of you na may symptoms, pero syempre as of now, hindi pa natin alam kung kung COVID ba yung symptoms nararamdaman mo o hindi. I'm not scaring you with this video, pero I want to share with you precautionary measures that can be achievable with common clothings para hindi kayo fully exposed, lalo na kung pupunta kayo sa testing areas o sa mga COVID tents. So kanina, I showed you kung ano, nung nandun ako sa car, before I went out sa car, I showed you yung sinuot kong improvised personal protective equipment. Pagdating ko dun sa testing site, pasensya na, ang daming aso naririnig. So, ayun, pagdating ko sa so I wore gloves also para at least yung hindi direct contact sa skin ko yung anything na may pick up ko ng microbes from the area. Tapos, syempre, hindi naman natin may expect na everyone will be very hygienic dun sa area. Syempre kasi may mga nagpapascreen din. Hindi naman lahat, katulad kong healthcare worker na aware kung paano mag-prevent ng cross-contamination. Syempre may mga ordinaryong tao or underprivileged na tao na magpapascreen din pero kulang yung protective equipments nila or hindi sila naka-PPE at all. Meron nga din sa kanilang hindi din naka-mask or hindi cloth lang na mask, so hindi siya ganun kaano. So, when you go to the testing site, syempre ang unang ginagawa dyan, papafill upan kayo ng form. Doon pa lang sa fill up table, imagine niyo how many people touch that table and touch the ballpen. Yung ballpen na ino-offer doon, syempre maraming tao na ang gumamit doon. So, may mga tao na pumupunta doon ng umuubo. They could have coughed or sneezed on their hands, tapos humawak dun sa ballpen na yon. So, hindi natin alam how clean that ballpen is. So, para sigurista tayo, ang ginawa ko, naka-gloves ako. So, hindi ako takot na hawakan yung ballpen. So, I filled up the form. So, everything na interaction ko dun sa testing site, naka-gloves ako. Tapos, I avoided touching my phone or my car keys during the process ng testing. So, after I filled up a half sheet of paper information, I went dun sa triage, may cover sila ng plastic dun sa table. In-interview ako, when usually what they ask is if you have travel history, and kung saan, usually naman marami ng sites or locations ngayon sa Pilipinas na may positive COVID. So, basta may travel history ka, check na yon. And then, if you have symptoms, at tatanong din nila kung kailan nag-start yung symptoms mo. How did it start? Ano ba? Sneezing, cough, tapos kung nagbago ba yung cough mo, may plema ba o hindi. And then, so, after that, may papasign silang consent form and then balik sa waiting area after the initial interview. Tapos, during that time na pumunta ako, may kasabay akong isang pasyente na mukhang ma-admit kasi mukha siyang dialysis patient din maga siya. So, I stayed away from them.
hindi ko naman sinabi na automatic COVID sila, pero syempre, protection ng lahat, ay lumayo na ako. So, I went on a different row, end-to-end kami. And then, siguro mga, it took a while bago ako tinawag ng nurse sa loob ng ER mismo. Tapos, inside, physical exam ako. Inoscultate nila yung lungs ko, pinakinggan with stethoscope, vital signs, and all. Naka-personal protective equipment naman sila and gloves. Yun nga lang, doon ako naging concerned sa pulse ox and doon sa thermometer. Kasi diba nag-gloves ako, so I won't be touching any of the stuff there. Pero since they had to take my O2 saturation, I had to remove my gloves. Syempre, maraming pasyente na gumamit ng pulse ox na yun. So, naisip ko, wala rin, na-contaminate din yung finger ko. Anyway, tapos, yung thermometer nila, manual na thermometer na digital na nilalagay sa kilikili. So, yun din is a mode of contamination din. So, yung purpose ko of covering myself, binuksan ko tuloy yung jacket ko, siniksik ko sa kilikili ko, and I don't know if ina-alcohol nila yung thermometer na yun every after patient. So, yun lang naman yung dalawang nakita kong butas dun sa proseso na, syempre, alam mo na, doktor, mabusisi sa mga ganyan. And then, after that, another few minutes or almost an hour, nung tinawag na ako for the test, so dumating yung nurse, I'm not sure, nurse pa rin ata yung nag-take. Di ba dalawa kami, may kasabay akong for testing, so dalawa yung dala niyang test tube. So the test tube is wrapped with placed inside a ziplock na plastic. Tapos nandun na rin yung mga sterile na parang maliit na cotton bud. So una niyang kinuhanan yung naunang pasyente kaysa sa akin. So, I watched them. Tapos, after nung first patient, sinilyado niya dun sa ziplock and then nilabelan. Tapos, proceed na siya sa akin. Tapos, lumapat na siya sa akin. So, akala ko, kinabahan ako kasi sabi ko, kakaswab lang niya dun sa kabilang pasyente, tapos hindi man lang siya mag-change ng gloves. Pero hindi naman ako nagsalita agad. Nag-change naman si ate ng gloves, luckily. Nag-alcohol, tinanggal yung gloves, nag-alcohol ulit. So, okay naman. Safe naman yung ginawa niyang procedure. So, ang masasabi ko lang dun sa test, uncomfortable siya. Kasi ang unang gagawin, mas maliit naman siya na cotton buds kaysa dun sa ordinary cotton buds na ginagamit natin sa tenga. Tapos mahaba. Ang una nilang isa-swab, yung likod ng ngala-ngala. Abutin nila yung likod yung dito, sa may from dito. Basta yung past ng ngala-ngala, yung wall, bago bumaba yung So, yung palang nakakaubo na, and tinatry ko na hindi maubo. Syempre, ayokong ubuhan si ate. Although, naka-face shield naman si ate, saka N95. Next nun, yung nasopharyngeal swab. Mas maliit pa siya na cotton pledget. Tapos, mahaba. So, nila hanggang sa likod ng ilong mo. Di naman sa kung masasabing mahapde, pero since kasi dry yung cotton, parang medyo masakit siya. Alam mo yung parang feeling, yung sakit kapag pumasok yung tubig sa ilong mo, ganun yung nararamdam mo kanina.
Tas ikot-ikutin pa ni ate. And then after nun, next ilong naman. Sobrang, kaya kayo, ina-advise ko talaga, stay at your home. Huwag na kayong umabot dun sa puntong kailangan pa kayong iswab. Pero, kasi masakit. Pero kung may simptomas na kayo, I highly encourage you na magpa-check up agad, magpa-swab. Para malaman natin, although the management will not differ, kasi wala pa tayong proven na treatment para sa COVID, pero at least, what this test brings you is yung kampante ka na hindi ka makakahawa sa pamilya mo. Para at least kung alam mong positive ka, malalayo mo yung sarili mo. Tapos kung negative ka, at least kampante ka na hindi ka na infectious. Kasi naisip ko kasi maraming mga debates on whether kailangan ba talaga, lalo na kung mild PUI ka, mild na yung symptoms mo, kailangan ba ng swab or not. At first, doon ako sa side ng hindi naman siguro kailangan ng swab. Pero naisip ko kasi, pag gumaling ako, until when ako infectious? Kailan ba masasabi na after ba ng 14 days, am I safe already to go to my family? Hindi na ba ako infectious to other people? I've googled about this. Wala pa akong makitang article na nagsasabi, wala pang study talaga ang nakakapag-conclude kung how many days talaga madideclare na non-infectious ka without proper testing. Some say 14 days okay na. Some say 28, may 37 pa akong nabasa. So, for asymptomatic people, within that 14 days, if you did not develop symptoms, ang assumption nila is hindi ka naman infected. Pero for people like me that had symptoms at hindi natin alam kung ordinary flu or COVID ba, yun ang hindi ko alam kung hanggang kailan ako unsafe for interaction with other people. Kasi syempre, gustuhin ko mang umuwi sa mga magulang ko, sa pamilya ko. Syempre, takot din ako na mahawa sila. What if carrier pala ako? Yun, so, buti naman at na ka-opportunity ako magpa-swab. Ang sabi sa akin dun sa testing area, mga around 5 days bago makuha yung results. Pero sometimes 2-3 days dumarating na yun. Maximum na ata yung 5 days. So, ayun. The whole process ng testing was, it took me 2 hours. From the time that I arrived the vicinity until nilet go na nila ako. So, 2 hours in total yon. Tapos, so, syempre, yung suot ko, nagtanggal muna ako ng first gloves ko. Tapos, nagtanggal nung jacket and nung pants. Meron naman akong undergarments before I entered my car. So, nilagay ko agad sa plastic yung jacket tsaka yung pants ko. Kasi yun yung nag-touch sa table and yung sa chairs dun, tsaka dun sa ballpen. Tapos, before I touch my phone and my car keys, nag-change ako ng gloves ulit. Although, assuming na clean yung hands ko, although yun nga, nag-touch kasi ako din sa pulse oximeter. So, meron pa rin contact. So, I could have been carrying that microbe sa hands ko. Ayoko siyang dalhin sa car. Ayoko siyang dalhin sa bahay. So, yun. And then, pagdating ko sa bahay, kinip aside ko lang yung plastic na yon. Nisprayan ko ng disinfectant yung manibela, yung everything, all the parts ng car na tinouch ko, pati yung upuan, and then I hurriedly took a bath before entering my room. So,
yun. Itong style ng PPE or yun, personal protective OOTD na ginawa ko can be also used or I highly advise na yun ang gawin nyo kapag even though hindi kayo pupunta ng testing areas, kahit simpleng pag-grocery lang kasi hindi nyo alam kung sino yung nakakasalumuha nyo. Someone out there walking could be a carrier na hindi lang din aware. So, para hindi ka, so anything that you've touched sa grocery, kung long sleeves ang suot mo, tas may gloves ka, hanggang gloves and jacket lang yon. Tapos, before you enter your vehicle, after grocery or after going or buying something elsewhere, before you go back to your car, remove mo yung gloves, yung pants, tsaka yung jacket. Tapos may inner sando ka lang or shorts. Ganun ka na lang mag-drive pa uwi. And then, kung mga dilata yung mga dala nyong pagkain, try nyong wipean kahit ng alcohol or kahit ng diluted na Zonrox with tubig yung mga at para at least matanggal man lang yung germs kasi hindi mo natin alam baka yung isang buyer or isang nagtingin ng dilatang hinawakan mo hinawakan din pala ng isang taong may sakit, 'di ba? So hindi mo naman alam kung sino sa mga nag-grocery ang may sakit o hindi. So for everyone's safety, it's best na maging sigurista ngayon. So ayun. Yun yung na-share kong technique. Hindi naman kailangan na parang katulad nung sa hospital yung dala nyo, pero at least man lang yung essence ng suot namin sa hospital, yun yung sinishare ko sa inyo ngayon. Mag long sleeves kayo, mag pants, pero may inner garments kayo. Yung long sleeves na yun at yung pants, yun yung panglalabas nyo, pang-expose nyo sa grocery or sa mga bilihan. And then, hubarin nyo to, lagay sa plastic bago kayo pumasok ng kotse. So, ayun. Sorry, medyo mahaba-haba tong version ng video na to, pero I really wanted to share my experience and my makeshift PPE to help you guys flatten the curve. Ayan. So, stay at your home. Vitamins pa rin. Tsaka, prayers tayong lahat. Thank you everyone sa suporta ninyo sa lahat ng frontliners. Take care. God bless.